Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Tawagin nyo na lang po akong Dino. Opo, ito po yung part 2 sa katas po ni Lolo Poldo, na naging Lolo Paldo nang may benta ang 2 ektarya niyang lupain. At kumita raw siya ng halos 3 milyong piso. Noong una po hindi nga siya pinapansin ng pamilya niya dahil nga po hiwalay na sila ng lola at ang kanyang mga anak. Pero ngayong may pera na po siya, lumapit na po ulit sa kanya at gusto pang manghingi ng parte sa kita. Pero hindi po sila binigyan ni Lolo Poldo. Kasama pa rin ni Lolo Poldo ang kanyang 2 chika babes. Lumang chika, babes. Luma kasi si Poldo eh. Luma. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Sarap. Sino yung talaga, kumanta? Kumpare ko yun. Yumi, pakis ka. Sobrang Ikaw naman, kiss Chan, na yan, pakis naman, Chan. Sobrang dami mo ng utang sa akin. Kiss. ibip mo ako. Ibip kita. Aka na yung kamay ko. Kayat ka lang, ha? Huwag mo na kayo mag-holding hands ni Yumi. Ikaw Okay, naman, bibipi kita. magsiserious ka naman. Bibipi kita. Kumusta, normal? Your BP is ten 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 ten. Happy Juki! Ten, ten, ten. Congratulations! 180 over 120. High blood ka. Kayo kasing dalawa. Basta katabi ko yung dalawa. Talagang may blood ako sa inyo dahil... Pero huwag ka mag-aalala. Bigyan kita ng amat. Lagay mo yung silalim ng dila mo. Okay ka na. Maliit lang yung gamot eh. Nahirapan ako eh! Saan? Parang nakaposturo kayo. Alis lang ako. Bye-bye. May pupunta lang ako. Meron lang akong appointment. Ha, mahal? Love you, mahal, baby ko. Ano ba yan? Mamimiss kita eh. Okay lang yun. Okay yun sa relationship, yung namimiss niyo pa minsan yung isa't isa. Kasi ayoko din nauumay ka. Sa bagay, may dito pa naman si Charm. Okay lang yan. Sige, Pahingi ng baon. Ayan na. Ayan. 5,000 yan, ha? Ano yung pang Starbucks
Starbucks ko, pamasahe lang yan eh. Hindi ako naka-withdraw. Sige, ayan, Ayan, 10,000 na yan, ha? 12. Kasi para pang load ko pa pang chat ko sa'yo. Ayan. Okay na yan. Ayan, sige. Bibigyan ko ng tip kasi yung rider. Pengi pa ng yung tip 500. Dali. Ang dami naman. At saka may darating pa. Ako rin pala. Teka lang, Yumi. Sobra ka na ha. May darating akong parcel. Napakagastos pala pag May babae yung darating bisyo akong mo. Ano? Pag babae yung bisyo mo, mas magastos May pa. darating akong parcel. Marami akong in-order sa Wala nang laman tong sobre ko. Kayo na maghati na lang kayo dyan. Thank you. Thank you. Thank you. Ang liit ng mo. Thank you. Siyempre matanda na ako. Pero mag-ingat kayo, Alis na ako ha. Bye-bye, babe. Ikaw muna dyan, bahala, Charmy Bilisan mo kasi alam mo naman Bye. na Bye-bye. manghihina ako pag kulang yung mga chika babes ko ha? Bye-bye! Love you! Love you. Kung may Buti naman at sumubot ka. Oo nga. Basta, ito yung usapan natin. Babayaran Ano po ka ba yun? namin. Babayaran ka Babayaran ka namin. namin. Kayong Basta, bahala sa... Huwag nating i-reveal kung ano. Bubulong ka na lang. Yun. Pag pumayag ka, mga Ano po yung sinabi niya? ganyan. Hoy! Sinabi Sanay na sanay. Yun ang ibabulong ko pa yung detalye. Ay nako, papatawag na naman. Last na lang. Lapit ka ganito ha. Ganyan! Ha? Gets mo na? Patawag ka talaga. Kaya nga, Ay, kaya nga kita Tawag pinatawag. ka talaga. Kung papayag ka 200,000. Ha? Ganyan. Nakakatakot po kasi hindi po ako Ayaw mo na magsinungaling. 250,000. Kasi po, mas malaki yung binibigay Wag mo sa na akin sabihin. ni Baby Poldo eh. Paldo-paldo po ako sa kanya eh. 200,000. 250,000 last na yan. Pag ayaw mo, sige fine. 1 week ko lang po yun sa kanya eh. Pero, Huwag kang OA girl. 3 million lang kita ng tatay ko. Sayang din yun, no? Pero, ganun po ba talagang gagawin ko? Oo, ganun. Parang mabait naman po kasi sa Pero akin si Poldo dapat eh. discounted 100k. 100k bibigay ko Mabait talaga. po kasi siya sa akin eh. O di wag na. Sige, wala ka ng 100k. Sige po, kailan po gagawin? Basta. Okay ka na. Payag ka na doon. Sige po, tax free po yan ah. 100k malinis. Aka na muna po. Gawin mo muna yung trabaho mo. Namimiss ko na si Yumi. Ba't di pa siya... Tao po! Tao po! Tao po! Di ba ka Sino ba yan? Di Sino? ba ka inuman ka? Sino ba yun? Ay, Hindi, pulis ako. Kumaingay. Tao po! Accept na warrant. Parcel po! Parcel! Para kay... Parcel po, para kay Poldo. Parcel, Poldo. May parcel! Andiyan na yata yung parcel ko, baby! Ikaw na kumuha! hirap na ako maglakad. Ikaw na Sige, kumuha. ako na kumuha ng parcel. Andito ba si Poldo? Sino po kayo? Bakit po kayo naka-uniform? Bawal po yan! Anong bawal? Walang bawal-bawal dito. Huli namin siya. May nagreklamo sa kanya. May ginawan siya na hindi maganda na babae. Ayan. Ayan o. Baby! Ayan o. Miss, ito ba yun? Dito po. Ayan po, siya po yun. Ha? Yumi! Anong kalokohan Yumi! to? Anong kalokohan ito, Yumi? Anong kakifihan to? Yumi, anong ginagawa mo? Sorry, pero... Oras na para maparusahan ka. Yan po, mga pulis, hulihin niyo po kahit wala
walang ba? warrant of arrest. Yan ba yun? Yan ba yun ang bastos sa'yo? Siya po, apaka-L po niyan. Binabastos po ako Halata niyan. sa mukha. Sagad Halika po. dito, halika Ayun dito. po, may kasama ibang babae, Ay, oh. halika pa mo yung... bango din naman kasi ng buhok mo. Ako? Hindi ikaw, ito nagreklamo. Halika! Halika, huli ka namin. Huliin niyo. Teka lang, sir. Ay, Wala mali. kayong warrant of arrest, sir. Meron kami Asa warrant of arrest? Nasa cellphone. Copy. Subcopy lang. Pwede ba Hindi yan, ako papayag, sir. Wag bitawan niyo ako, sir. Tulungan niyo ako. Yumi, paano mo nagawa sa akin to, Yumi? Tama lang yan. Dapat maparusahan ka. Kailan ba kita binastos? Bastos ka! Bastos ka! Yumi! Manyak! Manyak ka! Yumi! Nakulong nga po si Lolo Poldo ng halos 3 araw po kasi hinuli po siya Biyernes, walang opisina ng Sabado at Linggo. Pagdating ng Lunes, Stoy, Poldo. Labas ka. Magpakabait ka, ha? salamat, sir. Yumi, Poldo. Poldo, pwede ka bang makausap? Di bali, ikaw ako... ba nagpalabas sa akin? Kasi hindi kaya ng konsensya ko. Okay lang ba mag-usap na lang tayo pauwi? Huwag tayo dito mag-usap. Pero pinakulong mo na ako, nainis ako sa'yo eh. Wala ka namang magagawa. Ipilay-pilay ka eh. Okay. Hatid kita. Ganun sa nangyari. Binayaran nila ako 100,000 pero hanggang ngayon di pa nila ako binabayaran. Kaya pala, Sabi nila, pero di ba may binigay ka sa akin, may natira pa ako kaya napiyansahan kita. Sorry na kung sinabi ko na manyakis ka tsaka na pinagsasamantalahan mo ko. Nangailangan lang naman talaga ako. Pasensya ka na, Poldo. Sana ang sakit mapata... sa akin kasi wala akong ginawang masama sa'yo. Nakinig ka pa sa mga anak ko. Kung sino pa yung mga kadugo ko, sila pa napakulong sa akin. Yung mga anak mo, antindi ng galit nila sa'yo, pero hindi ko kayang gawin sa'yo yun. Kaya nga, eto ako sa'yo, luluhod ako. Gusto mo lumuhod? Wala na Huwag yan, ka wala lang. na yan, wala na yan. Malamang. Huwag na. Sorry. Napatawad na kita. Basta, Tamarin huwag mo mo na ako. ulitin yan. At saka sabi ko sa'yo, wala na akong pera eh. May bibigay ko sa'yo, 20 mil na lang yan. Wala na talaga. Wala na rin ako. Wala na. 22. Sumibat na yung isang chicks ko. Si Charmy. Natanga yung 50 mil. Yun na yun. Last money. Yan. Bigay ko na lang sa'yo. Eh, paano tayo ngayon ito? Maintindihan ko kung iiwan mo rin ako dahil wala na akong pera. Tanggap ko yan. Huwag mo kalimutan yung gamot mo, ah. Iiwan mo talaga ako. Sabi ko Hindi na. naman. Nandito naman ako pag kailangan mo. I-chat mo lang ako. Pag may pera ako, pag wala akong pera. Hindi, pag halimbawa may lagnat ka, chat mo lang ako. Eh, Sorry, Paul. Alis na ako, Poldo, ah. mamimiss kita, Yumi. Bye. Payakap mo na last. Last yakap for Hindi the road. na, nakayakap na kanina eh. Tama na yun. Yumi, mamimiss kita. Salamat. Pinalabas mo ako. Hinahanap Naubos na nga po yung pera ni Lolo Poldo Conantits. Nag-chat siya sa akin kung bibili ba daw ako ng cellphone dahil binibenta niya yung bago niyang cellphone sa akin.
Alam kong wala na siyang pera, pero tinulungan ko na lang po siya. At nakita silang muli ng kanyang mga anak. O ano? Ha? Matanda ka. Ano? Paano ka na may respeto eh? Wala ka ng pera. Paano ba? Kaya nga. Di mo na tayo nakatikim ng sa 3 million na yun? Tama. Puro pang bababae na tubag mo. Ikaw na matanda ka. Bakit Tapos ngayon lalapit ka sa amin. Ay, hindi naman ako ang lumapit. Nagkita lang naman tayo dito. Sorry. Oh, Sorry, Manny. okay lang. Ma-pride na rin ako. Tanda na ako. Oh, alam ko yung mga pagkakamali ko, pero hindi niyo ako pinatawad nung una. Hindi niyo ako tinulungan. Ako po yung anak ni Joy Joy. Nahirapan kasi si Joy. Ayaw kita kausap. Gusto ko si Joy Joy. Okay. Ano, tayo, wala akong kwenta. Wala akong kwentang ama. Oo nga, wala kang kwenta. Di ba, Pag babae, may pera ka kami, hindi mo lang kami sinuportahan. di ba, Nay? Hindi mo ka naman kami binigyan. Nay, pagsalita ka, Nay. Kasama pala ako. Kasama ka, Ikaw, Nay. Poldo. Puro kaelyahan yung inatupag mo. Ha? Yung mga anak mo hindi mo pinagmalasakitan. Mga anak mo pa rin yan. Anong pinagmalasakitan? Nung wala pa akong pera. Nung malapit ako sa inyo, hindi niyo ako pinapansin. Eh kasi babaero ka. Wala akong babae nun. Nagkaroon Dati. Ang tagal lang Hindi kasi ko nun. makakalimutan yon. Matagal na pero yung sakit laging nananariwa sa puso't sa isip ko. Kaya nga, ang Kailan pambababa, ngayon, Ma? Kailan ngayon, Ma? June 12, 1898. Di pa rin Araw ito ng kasarilan yun, pero June 12, 1952, sumabay ka sa pambababae mo. May naalala pa nga ako. November 1, Ay, ana. 1974. Undas yan ah. Undas ga! Hindi mo pinalampas ang puntod ng lolo mo. Doon mo dinala ang kabit mo sa puntod. Ha? Libre wala kasi pang 3 hours dati. Aray mo, pakak. Kaya Seryoso. Kaya bagay lang yun sa yung naranasan mo. Winaldas mo ang pera mo. Ngayon, tatakbo ka na naman sa amin isang araw pag may sakit ka. Hindi na! Alam ko naman din yun ako tutulungan. Gusto ko lang malaman yun na hingi akong tawad sa inyo kahit di nyo ako patatawarin. Bakit anong tingin mo? May kasalanan ka talaga. Inaamin mong pambababae mo. Wala na, tapos na yun. Wala na nga akong pera, di ba? Bakit po kayo humingi ng tawad? Alam ko naman din na rin ako magtatagal sa mundo. Mga ilan na lang po. Oo, ikaw naman parang gustong-gusto mo na, pero oo nga. Mga ilan. Countdown. Di mo lang kami nakatikim. Kaya Pera nga, na yun. may mga anak na po kami, hindi nyo man naman nabigyan ng school supplies, magpapasokan na. Patawarin niyo ako mga anak, lalo ka na, darling. Hindi kita mapapatawad. Kasalanan mo lahat to kung bakit malas-malas ang buhay natin. Sa halip na maginhawa dahil sa bababae mo! Alam mo, in another life, hindi kita pipiliin. Pipiliin ko maging single. Eh, paano po kami, mama? Mga anak mo kami, hindi mo kami maging anak. No comment. Patawarin niyo ako basta. Kukunin man ako. Basta humingin ako ng tawad sa inyo. Nakakuha ka ba ng memorial plan? Baka naman kami pa ang sisingilin ng punerarya. Kaya nga ako lumapit, wala ko memorial Sinasabi plan. ko na umuwi na tayo mga anak. Tara na nga, Ma. Saan ba tayo nakatira? Nangungupahan ba tayo? Ano ba? Dito pa tayo mag-usap kung saan tayo titira. Patawarin niyo. Lonely, I'm Mr. Lonely. Metro's #1 Love Radio. Basic!